Hi guys, it's me Gian and welcome to my vlog. Today I'm going to unbox bubuksan natin yung travel hygiene kit by Emirates. Fly Emirates. Sa aeroplano, when you board the Emirates plane, pero itong flight na to, when you board the Emirates plane, bibigyan ka ng ganito. And inside this, mayroon siyang face mask, gloves, hand sanitizer, at saka sanitizing wipes. Dati, ibibigay sa'yo isang box and then pag open mo, nandun na yung mga nandun na yung gloves, face mask, hand sanitizer, at sanitizing wipes. Ngayon, yung last flight ko with Emirates was around October. So, October, November, December, January, 4 months after, nakaganito na sila, may pa-pouch na sila. However, guys, tingnan nyo naman. Nakaano siya, nakaganito. Diba bawal magdala ng gunting? You cannot bring a scissor sa plane. So, paano mo ito i-open? Ngangat-ngatin mo, diba? Yun lang yung option mo. And, di ba COVID-19? So, hindi ka lang basta subo ng kasi madumi yung mga bagay-bagay sa mundo. Kaya, napaka stupido. Bakit ganito? Anyway, eto, may gunting tayo ngayon. Kasi nasa labas na tayo ng eroplano, kaya may gunting na tayo. Open natin to at tingnan natin kung anong nasa loob. Meron ditong isang mask. Oh, dalawa pala siya sa loob. 2 masks, dalawa sa loob. Isang hand sanitizer. 1, 2, 3. Tatlong sanitizing wipes. At saka gloves. So, ito lang po yung laman sa loob ng hygiene sanitizing kit. Kasi dati, pag transit ka, yung dadaan ka sa scanning machine, x-ray machine sa Dubai, dapat naka-gloves ka. Pero ngayon, wala naman, hindi naman chine-check, hindi ka sasabihan na mag-gloves kayo. Before, dapat naka-gloves. At before, walang ganito. At before din, mas generous sila. Mas marami yung binibigay nila sa box nila. Kaya, yun lang guys. Thanks for watching. Emirates, if you're watching this, I don't think it's a good idea to put this plastic thingies on your pouch kasi walang dalang gunting ang mga tao. We don't bring scissors inside the plane. So, yon. Goodbye and please like, share, and subscribe sa vlog ko. Thank you so much. Bye!